I'm here in the little shop. So, welcome to my little shop. So, may ganun, aray ko. Hindi ako makangiti kasi alam niyo yon, ito yung wire sumasabit dito po. And meron na po akong sugat dito and sa baba. So, pag umiti ako, minsan nakastuck na ako, nakaganyan kasi kailangan ko siyang ibaba. Kasi nasabit na. Diyos ko po. So, today is May 16, 2021. So, happy Sunday po sa ating lahat. Happy Sunday! Happy Sunday! So, akala ko ako ay mag-day off ngayon, pero hindi. Nanghinayang ako sa kita kasi payday kahapon. 15. So, alam naman, kapag payday, maraming taong ang lalakas ng loob na maglakad-lakad at mag-shopping. So, kaya sabi ko, hindi ako mag-day off. At ngayon ay ako ay magtitinda. So, yung kapatid ko, hi ma'am! Good morning! So, ayun. Mayroong dumaan. Nakakala ko papasok. Hindi pala. So, yun. Kaya lagi ako nakatingin doon sa doon. Kasi doon yung pintuan ko. So, ayun. I wish all of you everyone have a nice day. Nandito lang ako sa tindahan ngayon. I think hanggang 6:30 lang ako ng gabi ngayon. Kasi siyempre Sunday naman. Para mamaya magre-rest back ako sa inyo at mag-i-edit ako ng mga slides. So, ang dami ko ng mga na-film na hindi ko pa na-edit. Kaya mapansin niyo yun, malilate ako ng upload na. Wala pa. Kulit ko. Nag-vlog ako. Naka-withdraw ka na? Haba ng pila? Si Bibi Bebe, bilan mo ng ano? Si Bibi Bebe? Wala. Bumili ako hapon. Alam mo naman yun. Baka ulam niya lang ngayon. Tsaka gusto niya chicken na. Yung pusa ako nag-iinarte. Gusto niya ay chicken na. So, ayan. Napakainit. Agang-aga. Napakainit. So, yung iniinom kong coffee ay yung ginseng na coffee. Ginseng 3-in-1. Masarap siya. So, ayun. Shout out sa inyong lahat and thank you for being here to watch my vlog. My randomness vlog. So, yung kapatid ko nandoon. Nagtingin-tingin siya. Baka bibili. Ang lakas ng hangin dito galing sa labas. Kaya ito ang gusto ko. Pag umaga hanggang mga 1, ako ay energetic pa. So, pagdating ng mga 3 hanggang 4:30, naku, ako'y banas na banas na. Ina po, yung aking kapatid. Bumili ako ng shrimp and patola. Paghahaluin lang siya, parang sinigang. Kasi diba, sabi ko ako ay naka-GM diet. So, first day all fruits, second day all vegetable, and ngayong third day, kakainin ko ay pwede na kahit ano. So, kailangan low calorie lang. So, sinigang na shrimp, no rice, and patola. So, yun, masarap siya. And ngayon, yung breakfast ko, papaya. So, papaya. Search niyo kung ano yung GM diet. Yellow papaya ang breakfast ko. Harap. So, yun siya. Ito ang breakfast ko ngayon. Tapos yung ginseng na Jim's coffee. And, of course, banana. So, sa gusto mag-diet yan. Ang hirap po mag-diet. Alam ko, naiintindihan ko po kayo. Pero, secret lang ay self-discipline. So, kung ano ang gusto mo, gustong-gusto mo talaga, kailangan mo talagang gawin yung best mo na self-discipline yung sarili. I know, hindi ganun kadali, lalo na kapag nakikita mo yung kasama mo sa bahay, nagluluto ng lipstick, adobo, kung ano-ano pang masasarap na pagkain, tapos ikaw diet. Ang hirap i-control, lalo na kung kakain ka tapos naamoy mo yung favorite mong ulam, ang hirap i-control. So, super ano talaga, self-discipline. Basta isipin mo na lang kung ano yung goal mo. Goal mo na maging healthy, maging fit, masuot yung lahat ng damit na gusto mo na comfortable, hindi ka naalangan kasi malaki balikat mo, malaki puson mo, o diba? So, lahat naman tayo maganda the way kung ano tayo. Kasi lahat naman tayo ay unique, lahat tayo ay maganda. Kasi creation tayo ng God. Pero may times talaga na syempre gusto nating maging too confident sa ating sarili. Kaya okay lang yun. As
as long na wala tayong naapakang iba, as long na tama yung ginagawa natin, wala namang masama na naging aware tayo kung ano yung kinakain natin, kung ano yung ginagawa natin, o diba? So yun lang yung kayo ko. Sabay ganun. So kung mayroon kang katanungan, please don't forget to comment down below and sasagutin kita. So ako, ang goal ko lang ay maging healthy, so yun, and maging comfortable sa lahat ng damit na sinusuot ko. Ayoko kasi na masikip. Gusto ko yung yung happy ako sa suot ko. Ayoko nung favorite ko ang damit tapos hindi ako comfortable, hindi ako happy. So kaya kailangan ko mag-diet kasi mabilis akong tumaba. And syempre, gusto kong healthy kasi tumatanda na ako. Nararamdaman ko na yung mga sign of aging, kaya kailangan aware ako. So, diba? Sinong relate? So, ayan. Stay healthy po tayong lahat. And always do what make ourselves happy and comfortable. Mahirap mag-English. Tagalogin ko na lang. Aray ko! Sakit ng ngipin ko. So, ayan. Ngayon, patiently waiting, sitting here sa mga customer na bibili. But thanks God! Agang-aga, meron na kaagad ako tatlo na bumili, and it's around ano pa lang siya, 8:40 in the morning. So, diba? Thank you. So, kayo, gawin nyo yung best niyo kung ano man yung mga pangarap nyo sa buhay. Huwag kayong matakot at huwag nyo iisipin yung mga iisipin ng ibang tao. Kasi hindi po yan makakatulong sa inyo. So, bilang isang Pilipino, alam niyo naman, mga hindi lahat, pero karamihan sa atin na kung mismong kababayan natin ay mga crab mentality. Hindi ko nila lahat, ha, disclaimer, pero pansin nyo, may mga tao gano'n. Katulad na nga lang nung yung kay Miss Rabia. Nainis ako doon sa mga tao na ginawa ni Miss Rabia ang lahat para sa ating bansa. Nire-represent niya yung ating bansa. Syempre, dahil sa pagkain, pagod na pagod mag-practice, ang daming inaaral para maging perfect lang yung project niya sa stage at as a Miss Universe kasi siya ang representative natin. Tapos yung iba dyan, ang mga attitude, kung makapag-bash, akala mo sino perfect. Yung porque hindi nakasama si Miss Universe doon sa yung costume niya na top 6, inano na siya, binash na siya ng mga karamihan na hindi daw maganda yung performance ni Miss Rabia, na hindi daw maganda yung costume, mas maganda daw yung bansa. Well, kayo ang magrampa doon. Kayo kaya magrampa doon, o diba? Kayo ang mag-represent ng bansa natin. Ewan ko lang kung anong masabi niyo. Kayo, kala nyo kung sino kayo mga perfect kayo. Bago kayo mag-isip at magbitaw ng salita, isipin nyo muna kung ano yung pinagdadaanan ng tao. Kung wala siya, kamusta ang Pilipinas, wala tayong pambato ng Miss Universe. Kaya kayo, mga dyan, mga isip buksan-buksan, o diba? Yung iba, grabe, kagigil kayo. Mga crab mentality. Hindi nyo ba alam na yung suot niya ay 21 kg daw based on news? Nasugatan yung legs niya, yung dito niya, yung kamay niya. Kaya hindi niya nasuot yung crown niya na san kasi maluwang at nasugatan na siya. Sobrang bigat ng daldala niya. Yung pakpak pangalang niya, o diba? Isipin mo, sobrang bigat nun. Tapos naka-high heels ka pa ng sobrang taas with stocking yun, o diba? Isipin nyo, kaloka yun. Ang taas ng heels, ang bigat mo nasa likod mo, tapos naka-stocking ka syempre, tapos ang dulas-dulas nung stage, tapos mag-project ka sa maraming tao na buong mundo makakakita sa'yo, tapos ibabash mo lang. Ikaw na nagrampa. Wala, ano ko lang yun, kumbaga first thoughts, impression ko lang, kasi hindi maganda yung mga nabasa kong mga nag-comment doon sa Instagram, sa Twitter na nakakalungkot. Umiyak na nga si Miss Rabia doon sa Instagram niya. Sabi na, pasensya na kung kung na-disappoint ko kayo. Pero para sa akin, ginawa naman ni Miss Rabia yung the best. Kaya, tsaka hindi niya kasalanan. Kasi, behind lahat ng mga pinagagawa niya ay may mga team. So, siya lang ang nagdala, siya lang ang nagrampa. Pero yung iba yung nagplan. Kaya hindi niya kasalanan na ganun kabigat yung dala niya. Pero syempre, plug yun ng Pilipinas. Actually nga, ako nga hanga-hanga doon sa suot-suot niya. Super ganda. Super ganda.
Yun nga lang, bakit ang bigat? Kawawa naman si Miss Rabia. Kaya yung mga nababasa kanya, mga ano yun, mga makitid ang utak. Kayo ang magrampa ng malaman ninyo kung ano ang pakiramdam. Pero nakakatawa siya, no? Yung kahit sobrang bigat ng dadala niya, talagang nakasmile pa rin siya habang bumarampa. Talagang confident na confident siya. So malapit na ang coronation night, I think May 17 sa Florida. So ipagdasal po natin si Miss Rabia na maging okay yung journey niya, na maging okay yung araw na ano, mag-perform siya. So God bless sa kanya at sa ating Pilipinas. Kaya yun, kaya sa mga taong ano, yung kung ayaw nyo dun kay Miss Rabia, supportahan nyo na lang kahit yung bansa natin, yung ginagawa niya para sa ating bansa. Kasi yung iba na hindi ko alam kung bakit naiinis kay Miss Rabia. Ang ganda-ganda rin Miss Rabia, super talented. Talagang yung ibang tao ay mayroon pa rin talagang nakikita sa kanya na ayaw nila. So, maingitera lang kayo. Ganon. Ano lang yun, mga insecure. Almost perfect na nga si Miss Rabia. Super talented. So, I'm so proud of her and I'm supporting her. So, go Miss Rabia. Iuwi mo ang crown. So, no matter what happened, maiuwi man niya yung crown or not, we all know na she do all the best. Ginawa niyo yung lahat para sa ating bansa. And she always be phenomenal para sa ating lahat. So, yun lang yung thoughts ko about sa nangyari sa kanya sa online. So kaya napahaba na ang vlog ko, yun lang. Kaya support natin si Miss Rabia ha mga sisi, magano kayo sa Lazada, i-follow nyo siya and yun, ipagdasal natin na sana manalo siya. So yun. Have a nice day everyone, happy Sunday. So good luck and see you on my